Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Lunes, August 11. San Simon LGU, business as usual sa kabila ng extortion issue ni Mayor JP Punsalan. Board member Shiwen Lim pinaaresto dahil sa estafa. Central Luzon, may pinakamaraming flood control project sa ilalim ng PBBM admin batay sa investigasyon. At Community Grassroots Football Club, binuo ng magulang sa Pampanga. Business as usual umano sa munisipyo ng San Simon, Pampanga sa kabila ng pagkakaaresto kay Mayor JP Punsalan. Sa panayam ng ating reporter na si Ashley Punsalan kay Acting Mayor Ann Canlas, sinabi nitong nakatutok ang LGU para magbigay basic services sa mga Simonian. Narito pong report. Just for the people. Ito ang unang makikita mo sa harapan ng San Simon Municipal Hall, mga katagang nagpapahayag ng layunin ng lokal na pamahalaan na maglingkod umano ng tapat, patas at para lamang sa kapakanan ng nasasakupan. Ngunit ang bayan na ipinangalan pa sa isang apostol na kilala sa malakas na paniniwala sa kung ano ang tama ay nahaharap na naman sa isang kontrobersya. Ito ay matapos maging laman ng balita nitong nakaraang linggo ang pagkakasangkot ni Mayor Abundio June Punsalan sa umano'y kaso ng multi-million peso extortion o paninikil sa isang kumpanya kapalit ang paborableng LGU resolution at illegal possession of firearms. Matatandaang naaresto si Punsalan kasama ang kasamahan niyang si Dr. Ed Ryan Dimla o Dr. Yang na nagpakilala bilang External Municipal Administrator ng bayan sa isang entrapment operation na isinagawa ng National Bureau of Investigation o NBI sa Clark Freeport Zone, Pampanga nitong Martes, August 5. Ayon sa investigasyon ng NBI, humingi umano ang alkalde ng 80 million pesos mula sa Real Steel Corporation, isang steel bar manufacturing company sa San Simon, para sa release ng business permit nito kahit na wala naman umanong environmental o tax-related violation ang naturang kumpanya. Kasalukuyang nahaharap sa mga kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at illegal possession of firearms si Punsalan. Kabila nito, business as usual ang San Simon LGU sa pangunguna ni Acting Mayor Ann Canlas, lalo na't marami umanong Simonians ang umaasa sa pamahalaan. Ngayong Lunes, August 11, idinaos pa rin ang regular na flag ceremony upang abisuhan umano ni Canlas ang mga government employees na wala dapat umanong mahinto sa mga basic service kahit na nahaharap sa isang malaking kontrobersiya ang kanilang punong bayan. Walang dapat mahinto. All the basic services, including the medical, educational, and financial assistance should always be the top priority po ngayon. Ayon kay Canlas, wala umano silang kontrol sa kasong kinakaharap ng punong bayan, lalo na't hindi umano sila aware na may ganitong issue ang LGU bago ito mangyari. Bago ang pagkaka-aresto ni Punsalan, ay umattend pa sila ng isang seminar na inorganisa ng Pampanga Provincial Government katuwang ang Department of Local Government o DILG ukol sa ethical leadership na nakapokus sa unity at transparency sa local governance. Yung nangyari kasi is uncontrolled, no? Hindi namin din alam kung ano yung naging problema. Yung maglingkod kami ng tapat at para sa bayan namin. And yun naman din ang naging payo at paanyaya ng DILG at ni Governor Nanay Baby Pineda na dapat ang mga lingkod bayan ay dapat maglingkod ng tapat sa kanilang bayan. Dagdag ni Canlas, naniniwala umano siya na dapat magkaroon ng accountability ang mga lingkod bayan, lalo na't kasama umano ito sa kanilang tinanggap na responsibilidad nang sila ay maupo sa pwesto.
kaya ba yan, yung accountability, yung tinggap niya yung position mi, makakibat siya yan. So, syempre, ikami dapat, at lagi kayang puso mi, itapong hausandang, kailangan malinis kahangarin king kakambalen. So, dapat, aliwaing personal na interest ing manaig. Dahil dito, responsibilidad niya umano ang maging transparent at maipalam sa mga Simonians ang totoong nangyayari sa kanilang bayan. Samantala, bukod umano sa impormasyon na tinanggalan na si Mayor Punsalan ng kanyang police power, sa ngayon ay wala pa umanong bagong update ang munisipyo ukol sa kaso ng alkalde. Kabila nito, bukas umano ang pamahalaan para dinggin ang pangangailangan ng mga Simonian. Antabayanan niyo ko po, may papanantabi tamongan po, at asahan niyo po na may saup-saup tamo po, down to the barangays, down to the purok, at lagi pong makabusni po in the office of the mayor. Ashley Punsalan, CLTV 36 News. Samantala, ipinahayag ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ang matindi pagkaabala o pagkabahala hinggil sa umunoy panggigipit na kinasasangkutan ng isang alkalde sa Pampanga. Matatandaang naaresto si San Simon Mayor JP Punsalan sa umunoy aktong pagtanggap ng 30 million pesos sa isang business locator kapalit ng anilay paborableng trato. Bahagi raw ito ng mas malaking halagang 80 million pesos na hinihingi. Mariin ang penindigan ng PAMCHAM laban sa lahat ng anyo ng korupsyon dahil nakakasira ito sa imahe ng lokal na pamahalaan, nagpapahina sa tiwala ng mamumuhunan at nagpapabigat sa kalagayan ng lokal na ekonomiya. Pinuri naman ng grupong individual na naglakas loob na isiwalat ang insidente na nila'y halimbawa ng katapangan at integridad na dapat tularan. Kasabay nito, nanawagan ng PAMCHAM ng mahinahong pag-iisip at pagtitiwala sa imbestigasyon at iginiit na dapat nakabatay sa tiwala at etikal na pamamalakad ang ugnayan ng negosyo at lokal na pamahalaan. Nangako rin silang susuportahan ng mga negosyong apektado at makikipagtulungan upang masugpo ang korupsyon sa lalawigan. Sa ibang balita, naglabas na ng warrant of arrest ng Municipal Circuit Trial Court sa Mexico, Pampanga laban kay Estelito Siwen Lim para sa 3 kaso ng estafa. Pirmado ito nitong August 11, 2025 ni Judge Richard Gazingan Evangelista. Sa ngayon, si Lim ay nananatiling at large. Matatanda ang ilang mga Kapampangan at OFW ang nagpahayag ng pagkabahala kaugnay ng umunoy investment scheme na itinulak ni Lim. Ayon sa serye ng salaysay ng mga biktima, nahikayat silang mag-invest sa iba't ibang negosyo ni Lim gaya ng buffet restaurant, Bitcoin trading at construction. Nakalaunan ay naging ugat ng mga reklamong estafa. Nauna nang sinabi ni Lim sa CLTV 36 News na hindi niya kagustuhan ang pagkalugi ng kanyang mga negosyo. Samantala, ito naman ang komento ni Board Member Siwen Lim sa nasabing warrant of arrest. Dati pa pong case yan, may dismiss na po yan. Magkaroon kami ng balamo time for settlement. Kaso kami po may kasundo, kaya tang amount. So, binalik niya po ng korte. So, balamo reta pong pig-bail me, papabalik na lang po kasi, ni-release na po kasi. So, rank stop ko po, ito pa po kasi balik kasi balamo ating pang requirement sa kulang. So, ito po. So, tomorrow mo rin po, ayusan na po ng kakatamang stop. And dati pa pong case yan, that was 2023 yata or 2022 if I'm not mistaken po. Thank you po. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Humarap si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga miyembro ng media ngayong Lunes, August 11 para magbigay update ukol sa pag-iimbestiga sa mga flood control projects sa bansa. Batay sa datos na ipiniresenta ng Pangulo, 9,885 ang kabuuang bilang ng flood control projects na naipagawa sa buong bansa mula July 2022 hanggang May 2025. Umabot naman sa 545.64 billion pesos na pera ng taong bayan ang ginugol para pondohan ang mga infrastrukturang naglalayon sanang magbigay proteksyon kontra baha. Sa kulang 10,000 proyekto, pinakamarami ang matatagpuan sa Central Luzon na sinundan ng Metro Manila at Bicol Region. 1,617 flood control projects ang itinayo sa Region 3 sa ilalim ng Marcos Jr. Administration at may total cost ito na 98.01 billion pesos. 1,058 naman ang bilang ng mga flood infra sa Metro Manila na nagkakahalaga ng 52.57 billion pesos habang 49.61 billion pesos ang ginastos para sa 866 projects sa Bicol Region. Batay pa sa presentasyon ng Pangulo, 668 na proyekto ay tinayo sa Bulacan, 292 sa Pampanga at 258 sa Tarlac. Samantala may tuturing naman umanong most flood-prone o pinaka-vulnerable sa pagbaha ang lalawigan ng Pampanga, sinundan ng Nueva Ecija at Pangasinan. Ayon sa Pangulo, kailangan malaman kung bakit may mga lugar gaya ng Nueva Ecija, Maguindanao at North Cotabato at Oriental Mindoro ang nasa listahan ng mga most flood-prone area pero wala sila sa pinakamaraming nakuhang flood control projects. This for yourself. I don't need to explain this. These are the provinces with the most projects. And at the same time, here's a list of the top 10 provinces that are most flood prone, that have been assessed to be the most flood prone. I think you will notice they don't necessarily match. This side and that side don't necessarily match. Now, I'm sure there are explanations for that. We will have to study it further. But you would intuitively say that projects, the areas rather, the provinces, or regions, whatever you want to do, whatever pinaka-flood prone, yun dapat ang pinakamaraming project. Pero parang hindi tumutugma. Kaya yan, kailangan natin pag-aralan na mabuti kung bakit nagkaganyan. Samantala, matapos maglabas ng kanilang mariing pahayag laban sa umunoy panggigipit sa ilang negosyo at ang panawagan para sa patas at transparent na kalakaran, personal na nagtungo si Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAN Director Attorney Ryan Tan sa tanggapan ni Governor Lilian Nanay Pineda upang talakayin ang hinaing ng mga negosyante kaugnay sa issue ng red tape. Ayon kay Governor Pineda, isa sa mga solusyon ay ang pagsasagawa ng aktibong business conference katuwang ang Anti-Red Tape Authority o ARTA, Department of Environment and Natural Resources o DNR at Department of the Interior and Local Government o DILG upang maiwasan ang problema sa korupsyon. President, ako po ngayon inasay po nila ako for infrastructure. Ngayon po, Nay, at saka po Kenny, to request po sana courtesy call in behalf of the Pampanga Chamber. And gusto po sana namin mag-host ng lunch for you. Hindi. Magkakaroon tayo ng business forum. Dahil dito sa nangyari dito sa kay Mayor Ponsalan. Yes. Kasi kailangan mag-briefing o mag-lecture ang DILG about doon sa mga elected officials, ang ARTA, yung kung may nagpo-problema sila sa mga LGU, environment, yung sa DENR. Yung dapat friendly kayo sa environment. Tapos, sino pa ba yung speaker? DTI. Yun lang. Yes. Magkakaroon kami ng forum, business forum. Yes, Kaya lang, tinawagan ko yung PAMCHAM, 50 lang na daw kayo. Hindi lang naman tayo 50 dito sa Pampanga. Yes. Ng mga business sector. Sabi ni Jim, hanggang 50 lang. Sabi hindi pwede yun kasi kailangan lahat. Para magkasasabi na naman ng iba, bakit ninyo kami inimbita? At saka yung aming provincial ordinance.
oversight ordinance. Okay po na. Na yung Kapitolyo, once na pinahirapan sila, pa-conversion yan, business license yan, kung tinatagal-tagal nila, pwede na silang dumulog sa amin. Opo, sir. Meron kaming checking balance dun sa mga, tapos pag malaki ng investor, kailangan yung screening, dadaan muna sa amin. Hindi lang sila ang kausap ng investor. Dapat kasama kami. Kasi nga yung mga nangyari noon na Ogo, tapos yung mga nangyari sa mga Chinese na nagre-reklamo, parang maraming mga nag-iingi sa kanila. So sabi ko, hindi dapat yun eh. Kailangan alam nila kung ano yung mga kaparusahan pag gumawa sila ng gano'n. So para magkaroon ng lakas ang mga business sector na, ay hindi lang pala si Mayor ang kausap namin. Kausap din pala namin si Gov dito sa Capitol. Sa ibang balita, nakagawa ng rapid on-site test kits para sa leptospirosis at schistosomiasis sa mga mananalisik mula Central Luzon State University o CLSU, katuwang ang DOST Philippine Council for Health Research and Development. Layunin nitong matukoy agad kung may leptospirosis bacteria o schistosoma parasite sa bahanang hindi na kailangan dalhin pa sa laboratorio. Ang leptospirosis ay impeksyong dulot ng bacteria na naipapasa sa pamamagitan ng ihi ng hayop tulad ng daga. Maaaring mahalo ang ihi sa baha at mapasok sa katawan ng taong lumulusong dito. Kabilang sa mga sintomas nito ay lagnat, pagsusuka, pagduduwal, pananakit ng kalamnan at pagsakit ng ulo. Habang ang schistosomiasis naman ay dulot ng parasite worms, sintomas nito ang pagngangati ng balat, lagnat, sakit ng ulo, pagdurumi at dugo sa ihi. Ayon sa mga mananaliksik, molecular-based ang DNA-based ang teknolohiya, kaya mas tiyak at mabilis ang resulta nito na maaari nang lumabas sa loob lamang ng 45 minutes. Malaking umuno ang maitutulong nito lalo na sa mga lugar na binabaha upang agad na malaman kung ligtas lumusong dito para makapagtrabaho mag-aral. Target ng grupo na ibenta ang mga test kit sa mga lokal na pamahalaan sa halagang 4,000 bawat isa matapos makumpleto ang field testing at makuha ang permit mula sa Food and Drug Administration o FDA. Samantala, sisimulan ng ipatupad ang Free Casket Program sa unang distrito ng Pampanga sa susunod na buwan. Sa pamamagitan ng programang ito, maaari magbigyan ng libreng ataul mula sa tanggapan ng kongresista ang mga kaanak na mga mahihirap na sumakarbilang buhay na mula Angeles City, Mabalacat City at Bayan ng Magalang. Popondahan ang proyektong ito mula sa 2 buwang sahod ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. sa pagkikipagtulungan sa isang lokal na funeral service provider. Kailangan lamang isumite ng mga nais maka-avail sa Free Casket Program ang kinakailangan mga dokumento at government-issued ID sa District Office ng Mambabatas. Daraan din sa panayam ng social worker ang mga magsusumite ng mga requirements kung kwalipikado ang mga kaanak ng pumanaw sa proyekto bago bigyan ng referral letter. Una nang ipinatupad ni Lazatin ang Free Casket Program nang siya pa ay punong lungsod ng Angeles City. Sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagkaisa ang mga residente ng Planas Porac at iba pang sektor sa paglilinis sa barangay nitong unang araw ng Agosto. Aabot sa 129 volunteers na binubuo ng DNR Menro, PWS Pampanga, Prime Infra Foundation, Planas Barangay Council, Planas National High School at mga residente ng komunidad ang nakiisa sa cleanup drive. Ayon sa DNR Menro, tinututukan sa paglilinis ang sapa sa lugar na malapit sa nasabing paaralan at barangay hall. Sa kabuuan, tinatayang nasa 1,000 kilo ng basura na kolekta sa inisyatiba. Nagpasalamat naman ang mga lokal na opisyal sa isinagawang cleanup drive na makakatulong sa pagpapanatili ng kalinisan na isang hakbang upang mapigilan ang pagkalat ng sakit na dengue. Nagpaalala naman ang Prime Waste Solutions Pampanga at Prime Infra Foundation sa wastong pagtatapon ng basura at kahalagahan ng segregation on source. Nagbahagi rin ang mga ito ng cleanup tools at waterproof boots sa DNR Menro at pamahalang barangay ng Planas para sa susunod pang mga programa para sa kalinisan. Samantala, alamin natin ang lagay ng panahon sa ulat na ito. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Lunes, August 11, 2025. Kaninang alas 3 ng tanghali, ang sentro ng severe tropical storm na si Goryo o may international name na Podul ay namataan sa layong 1,055 kilometers east ng extreme northern Luzon. Ito ay may taglay na hangin na umaabot sa 110 kilometers malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 135 kilometers per hour. Gumagalaw naman ito pa west-southwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Samantala, southwest monsoon o hanging habangat naman po ang nakakaapekto sa western section ng central at southern Luzon kasama na po ang Visayas. Ngayong araw, aasahan po natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Negros Island Region, Western Visayas, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Romblon at Palawan dahil po yan sa southwest monsoon. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa naman, aasahan din po natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil naman po yan sa localized thunderstorms. Pinag-iingat pa rin po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag po meron tayong mga severe na mga thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Nagsama-sama ang mga magulang kasama ng football coaches sa pagbuo ng Hiraya Strikers Football Club na binubuo ng mga Kapampangan. Libre ang training ng grupo na hangad din makapag-produce ng mga galing na atleta. Narito po ang report. Ito ang mga aksong eksena sa larong football na sinalihan ni Pio Gueco at Maron Muñoz. Maganda po yung community, marami pong mabait na tao. Yung mga nanay ko po, yun, mabait rin po. Yung side coaches po, yung mga tita, tito, kahit ano po, mabait po sila. Kahit na po yung mga kalaban ko po, mabait po sila. Yung physical activity at syempre yung interaction nyo sa iba. Maganda rin nga pag yung mga introvert, naglalaro sila dito para pwede sila mag-communicate sa ibang tao, meeting new people. Yun, maganda. Masaya po kasi po yung buhay ko. Kasi po, inaalagaan po ako ng mga pamilya ko po. Meron po tumutulong sa akin, meron po nagtuturo. Tapos po, madami po nakikipagkaibigan sa akin. Kabilang si Pio at Maron sa mahigit 60 kabataan, edad 3 hanggang 18 taong gulang na miyembro ng Hiraya Strikers Football Club o HSFC. Formal na inununsad ang grupo nitong Sabado, August 9 sa C. Posco Field, Barangay Calulut, City of San Fernando, Pampanga. Ang Community Grassroots Football Program Initiative na ito ay isinulong ng mga magulang mula sa City of San Fernando, Bacolor, San Luis, Magalang, Minalin at Apalit at football coaches. So initially kami pong unang parents, gusto kasi namin na ma-expose yung mga bata kasi during the pandemic, yun yung time na
na-deprive po sila ng socialization. So sabi namin, we have to find an avenue para naman ma-boost namin yung socialization skills po nila. So naghanap kami ng sports and then eventually we bump into football. So ginoin namin yon. Tapos nakita namin nagustuhan ng mga bata. Tapos parang every weekends na lang gusto nilang mag-training. And then eventually, lumaki sila, dumami sila. Tapos yung family din, mga parents, dumami din. Tapos parang kami din nagkaroon ng avenue sa stress sa trabaho, sa stress sa buhay. Parang yung weekends na yon, doon kami nagkaroon ng avenue. Okay, tayo naman, mag-enjoy naman tayo. So parang family siya ng mga kids and ng mga parents. Imbes sa gadgets, sa sports na focus ang oras ng mga kabataan na isa sa mga misyon ng HSFC. Pinakamaganda nakita ko nga dito bukod sa mga bata kasi ngayon nowadays parang wala na sila ibang ginawa kundi mag-gadget na lang o sa bahay na lang. So yung activity o yung physical wala na nangyayari. So ang ginagawa namin, kusa na namin silang sinali dito before pa para lang magkaroon sila ng parang physical activity sir sa mga bata o para exercise din. Ayon kay Coach Rover Santos ng Hiraya Strikers Football Club, hangad nilang makahubog ng mga magagaling na atleta. Kumbaga yun na po yung mismong bonus ng mismong players na hinuhubog namin sa on and off the pitch, hinuhubog namin sila. Tapos ang nasa isip po kasi ng karamihan sa mga bata, makapunta ng national stage. Kami pong mga coaches, hindi tayo mag-i-stay sa national stage. Push natin yung sarili natin hanggang international stage. Ganun po yung laging sinasabi namin sa kanila. Kaya naman ang football, hindi lang pang sports, kundi para din sa personal growth at pagpapalakas ng relasyon sa pamilya. Follow and like Hiraya Strikers Football Club Facebook page po. Tapos 3 years old to 18 years old, very open po kami. Free training po sa lahat, kahit na outside San Fernando, kahit Pampanga, welcome po lahat. Bring your parents, friends, kahit yung mga cousins, pwede natin silang isama kasi lahat dito free. Yung community dito hindi lang isang club. Kumbaga, ang turingan namin dito isang pamilya na. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Matapos ang halos 2 buwang pamamahinga sa isang pribadong beach, muling nagbigay ng update si Chris Aquino sa kanyang kalusugan at inanunsyo ang desisyong sumailalim sa 6 na buwang preventive isolation. Alamin ang buong detalye sa reporta ni Danny Cagino. Matapos ang halos 2 buwang pamamalagi sa isang pribadong beach, inihayag ni Chris Aquino na siya ay sasailalim sa isang preventive isolation sa loob ng 6 na buwan bilang bahagi ng kanyang gamutan laban sa mga sakit na autoimmune. Sa isang Instagram post, ibinahagi ng TV host actress na may nakaschedule pa siyang isa pang mahaba at matinding infusion session sa loob ng 6 na araw. Ayon kay Aquino, ang gamot na ito ay isa sa pinakamalakas na autoimmune immunosuppressants. Bukod sa pag-update tungkol sa kanyang kalusugan, nagkwento rin si Aquino tungkol sa kanyang mga anak. At ayon sa kanya, ang pangalan niya si Josh o Kuya ay nakatira sa isang super loving na pinsan, habang si Bim naman ay nananatiling malapit sa kanya. Bagamat mas pinili ni Aquino na maging low profile sa social media nitong mga nakaraang buwan, umani pa rin siya ng malawak na suporta mula sa kanyang mga kaibigan at tagahanga. Ilan sa mga nagpaabot ng mensahe ng pag-alalay ay sina Aga Mulak, Melay Canteveros, mamamahayag na si Arnold Clavio at ang kanyang kilalang impersonator na si Chrissy Achino. Pansamantala siyang titira sa kanyang family compound sa Tarlac na tinatawag ng pamilya Cuangco na Alto habang isinasagawa ang kanyang gamutan. At yan ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cagino, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang makabagong SUV na pinagsama ang style, performance at fuel efficiency ang ipinakilala ngayon sa Marquee Mall Angeles City nitong weekend. Ang all-new Ford Territory Hybrid. Sa pangunguna ng Laos Auto Group, tampok sa grand launch ang special promos, exciting freebies at ang pinakabagong teknolohiya mula sa Ford. Alamin ang buong detalye sa report ni Danica Gino. Umarangkada na ngayong Biyernes, August 8 ang isang pasabog na automotive event sa Marquee Mall Angeles City dahil opisyal nang ipinakilala ng Laos Auto Group ang all-new Ford Territory Hybrid, isang SUV na swak sa lifestyle ng mga Pinoy na gusto ng style, performance, cost efficiency at sustainability. With its sleek design and high-tech features, talaga namang stand out ang all-new Ford Territory Hybrid. For this new model na Ford Territory, is not the usual gasoline. So for now, we have the full hybrid electric vehicle. So Ford now uses the ICE engine and now it's powered with electronic engine. So for fuel consumption, ranging around 19 kilometers per liter. So very efficient na ang ating mga new models. Also for the added safety features. The all-new Ford Territory Hybrid is available in two variants, the Ford Territory Trend and Ford Territory Titanium X, each offering a unique balance of style, performance, and fuel efficiency tailored to different driving preferences. For the two differences ng two variants natin, the Titanium X, which is yung top variant natin or top of the line variant for the Territory Hybrid. So it has bigger tire size, it includes moonroof, and also for the interior, yung seats niya ay leather. Compared to the Trend variant is vinyl ang ginagamit. So, mabibili ang Trend variant ng all-new Ford Territory Hybrid ng 1,399,000 pesos. Habang ang Titanium X naman ay nasa 1,599,000 pesos na parehong may special promos ngayong launch period. Samantala, present sa nasabing launching ang kinatawan ng Laos Auto Group na si Froilan Daitankin. Aniya, bahagi ng mandato ng Laos Auto Group ang magdala ng makabagong sasakyan gaya ng all-new Ford Territory Hybrid. Hindi lang ito fuel efficient, kundi malaking tulong din sa pangangalaga ng kapaligiran. I believe this is something that they are also looking forward to be able to sell more on the product given the popularity now of green energy vehicles like hybrid electric vehicles and plug-in hybrid electric vehicles. Dagdag pa niya, tiyak na mas marami pang hybrid vehicles ang idaragdag sa portfolio ng Laos Auto Group sa mga darating na taon. Pagdating naman sa after-sales service, worry no more. Handang-handa na ang Laos Auto Group sa pagbibigay ng dekalidad na maintenance at technical support na sinusuportahan ng kanilang trained professionals at modern facilities para sa hybrid vehicles. Especially for Ford, there's no issue with regards to after sales, no? And I would say for the Laos Group, I think our after sales support has been one of the strengths of the Laos Group in order capture the satisfaction of Ford owners. Para sa mga interesadong masubukan ang powered and efficiency ng hybrid na Ford Territory, maaaring bumisita sa Ford Pampanga at Ford Clark ng Laos Auto Group. At yan ang ating Laos Auto News. Danica Gino, CLTV 36 News. Samantala, tinalakay sa Hail EV Day ang kahalagahan at benepisyo ng electric vehicles o EVs. Ibinahagi rin ng Hail Incorporated na isang transport network company ang kanilang advokasya na kabuhayan para sa mga drivers at ang pangangalaga ng kalikasan sa pamamagitan ng EVs. Para sa detalye na itong report. Naging matagumpay ang isinagawang Hail EV Day nitong Biyernes, August 8 sa TB's Farm, Barangay Kutkut, Angeles City. Pinangunahan ng Hail Incorporated na isang transport network company o TNC ang okasyon kasama ng mga partners ng kumpanya
partikular ang electric vehicle o EV companies. Nilahukan naman ng mga advocate ng EV, drivers at mga bisita ang aktibidad kung saan nagkaroon ng seminar at orientation upang lubos sa may pakilala ang Hale at ang mga makabagong uri ng mga sasakyan. Actually, we started 3 years, but what we did is we launched it last March only. Okay. We started with the app, yung mga app, yung mga online doon natin sinimulan para maging maayos na before natin i-launch last March. So after launching last March, what we did is onboard the drivers. In-onboard natin, ayaw natin maging chicken and egg kasi unang-una, ang drivers pag in-onboard mo, kahit wala kang pasahero, hindi magagalit sa iyan eh. The only thing is, waiting lang siya. The drivers, we're waiting, we're onboarding, we're trying to reach a certain number of drivers before we launch the user. Okay. Yes. Kasi para pag dumating yung user, nag-text blast tayo sa users, meron silang sasakyan. Imbes na sasakyang gumagamit ng krudo, mga electric vehicles o EVs ang ipapasada ng Hale para makapagbigay ng transport services sa taong bayan. May handog na livelihood programs ang kumpanya para sa mga interesadong driver. Yun, meron tayong driver to owner program. Huwag na natin ilagay sa high, doon na natin ilagay sa low yield ng 1.5. 1.5 na boundary, 1.5 na gasolina. 3,000. So that's 3,000. So our driver will start earning after they reach 3,000. Di ba? Yung sa atin, we have a program na 1.7 lang. 1.7. So after 1.7, kita na ng driver yon. Yung 1.7 na yun covers everything. No? Like what po? Ano po yung... Lahat na. Ano na yun? Nandun na yung tatawag natin, parang they call it boundary hulog or something, including the charging fee. And then wala na siyang babayaran na monthly. Wala na siyang babayaran. And after 7 years, kanya pa yung kotse. May tuturin din umanong investment ang programa ng Hale para sa mga OFWs. Napakaganda ng programa natin kasi talagang ang passion natin, matulungan yung driver, our Filipino drivers. Kasi ang daming drivers dyan, nasasakyan ko sa labas. 30, 40 years na sila nagmamaneho, pero wala pa rin. But still, there's still a driver. Yes. Diba? Ito 7 years lang, kanila na yung sasakyan. Diba? Kanila na yung sasakyan. So, especially napakaganda po nito sa, sa ating migrant workers. Okay. No, napakaganda nito sa migrant workers natin. Investment eh. Kunyari, ikaw nasa abroad ka. Di ba normally nagpapadala ka ng pera para sa mga mahal mo sa buhay? Di ba? Ito hindi. Bigyan mo ng negosyo. Bukod sa pagbibigay kabuhayan sa mamamayan, nais din umano ng Hale na mag-ambag sa pangangalaga sa kalikasan. Malilesen ang emission natin, malilesen ang ating mga ang carbon footprint, gaganda ang ating ang ating air, hindi na siya mausok, wala na tayong So everything is, if you go EV, everything is para sa kabutihan nating lahat eh. Hindi lang sa amin. It's not only for the business but for the entire world, di ba? Hindi lang naman sa atin. Ibig sabihin, mas malinis ang air, mas maganda yung ating At sa paglipas ng panahon, tiwala ang Hale na makakamit sa bansa ang malinis, episyente, makakalikasan at abot kayang biyahe para sa bawat Pilipino. Sa lahat ng lahat ng sumasakay ng TNVS, ng taxi, I hope, I'm praying that you will support Hale as we support our drivers. And isa lang naman ng ating advokasya. Ang ating advokasya is matulungan ng ating mga Filipino drivers. Ba't pa tayo susupport ng dayuhan kung kaya natin sumuporta ng ating sariling atin? Ang original Filipino, first and 100% Filipino-owned TNC company. Para sa karagdagang impormasyon at sa mga interesadong drivers, maaaring bumisita sa tanggapan ng Hale sa Region 3 na matatagpuan sa number 29 Friendship Highway, Angeles City. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv.
I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.